Welcome back to MaikiLifestyle. At ang ating pong lesson for today is about fruits or kudamono. Fruits, kudamono. Apple, ringo, orange, orange, banana, banana, same, banana, watermelon, suika, suika, strawberry, ichigo, lemon, lemon, peach, momo, durian, durian, pineapple, pineapple, mandarin orange, mikan, grape, budo, raisin, hoshi budo, plum, ume, apricot, anzu or aprikoto. Dito muna po natin tapusin ating prutas. Nihongo po ng mga prutas. Nihongo ng prutas. Fruits or kudamono. At dito muna po natin tapusin ating mga prutas dahil meron pa po tayong kasunod. Para po matandaan ninyo ay pakonti-konti lang po ang gagawin nating pagtuturo. At sana po ay may matandaan kayo. Salamat po. Arigato gozaimasu. Mata ne. Domo arigato gozaimasu. Arigato.